kami, tol. Ah, yudi kita din na 150. Tol, ano ka ng puto? Ah, kano gunian sa 150? Ay humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Isang pangit na talagang di mo matanggap. At huwag ang lalaki na iyong pangarap. Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay di kami gusto. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. Okay mo ba trip, tol? Yeah, tol, so pwede na tol na i-break kami. Yan na tol, tigre ka din pasi. Ano sa akin? Kailangan ako niyan na. Umiyasoy ko. Pinapobadan mo Facebook akan nabuwa kan mailay. Subun talakan ng yagat Gama ko sa kapipiya ang ginawa. Ganun matigar na nag-visit sa Shit. Di pre pala eh. Ito na mga trip up man eh. Lagi ba mga trip man? Nah, ito lang, si Pagidanan tol, layo ba kami ka-break? Ah, kayo man. Na tol. Minsan naisip ko tol, sana naging tayo na lang ako eh. Ah, niya ka di kuya tayo to. Kayo mga maging tayo. Para hindi niya ako kayang paglaruan. mo papayin mo ka mo muna. May layo-layo ikaw.